Gagawa tayo ng ice cream candy with magic shell. Para sa ice cream ingredients natin, meron tayong all-purpose cream chilled overnight, evaporated milk chilled overnight, condensed milk chilled overnight, and vanilla extract. Ito naman ay optional lang, pwede maglagay ng oreo, mini marshmallows, peanuts, and chocolate chips. Para naman sa magic shell or sa chocolate, meron tayong semi-sweet chocolate and vegetable oil. Kung gusto nyo na konti lang gagawin, pwede yung hatiin ang mga measurement ng ating mga sangkap. At kailangan natin ng ice candy wrapper, imbudo, at ice. Ang unang gagawin natin, i-combine natin ang condensed milk at evaporated milk. At ihalo na rin ang vanilla extract. Tapos i-chill na muna natin habang wini-whip natin yung ating cream. Ngayon naman, maglagay tayo ng malaking mixing bowl or kaserola sa ibabaw ng ating ice. Kung napansin nyo, inilagay ko na yung ating all-purpose cream sa ating kaserola. Kaserola nga pala ang gamit ko dahil wala akong malaking mixing bowl. Palibutan ng ice ang mixing bowl or ang ating kaserola. Ngayon naman, i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang volume ng ating cream. Ayan, nag-double na ang volume ng ating cream. Now, gradually add the condensed-evap milk mixture. At haluin natin for another 3 minutes. Pagkatapos nating i-whip, i-divide natin yung ating cream mixture into 3 equal parts. Hahatiin natin ang cream mixture para malagyan natin ng iba't ibang flavors or fillings. Again, ang paglalagay ng fillings or flavor ay optional lang. Ang gagawin ko sa dalawang to, meron tayong double dutch at meron tayong oreo. Yung isa naman ay plain lang. Ngayon naman, tatakpan na muna natin at ilalagay sa ref habang nagme-melt tayo ng ating chocolate. Now, let's melt the chocolate using the bain-marie method. And don't forget the vegetable oil and mix well. Tapos palamigin natin ang ating tsokolate. Ngayon naman, bago tayo mag-pack, maghanda tayo ng ice bath or ice water sa side. So, ilagay na natin ang ating imbudo sa butas ng ating ice wrapper. Maglagay tayo ng melted chocolate. Sa paglalagay ng melted chocolate, huwag niyong pupunuin ang wrapper. Tapos i-dip natin sa ice water until tumigas ang outer layer ng ating chocolate. So bantayan nyo lang, huwag na matagal ang pagbabad dahil madali lang itong tumigas. So ayan, matigas ang outer layer ng ating chocolate. Tapos ibuhos lang natin ang excess chocolate sa ating bowl. Ngayon naman, lagyan natin ang ating ice cream mixture. Ito yung ating plain or vanilla ice cream. Ibuhol na natin ang ice candy wrapper. So ayan, pwede na siyang i-freeze overnight. Pero bago natin ilagay sa freezer, huwag kalimutan hugasan ng dulo para malinis tignan. And then, just repeat the steps for the remaining ice cream. Ito pala yung ating double dutch flavor. Ito naman yung ating oreo flavor. So ayan, eto ng ating ice cream candy with magic shell.
At bago ako mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. May nag-request kasi sa akin ito, nagpadala siya ng picture tapos sabi niya gayahin ko raw. Siguro gusto niyang malaman kung paano ginawa. So, naghanap ako ng paraan. So, ito yung ginawa ko. So, ayan, titikman na natin. Sarap. Sarap yung chocolate. Kung feeling nyo masyadong makapal si chocolate, pwede mo namang gawing manipis. But I think for me, mas okay kung mas manipis si chocolate. Masarap din siguro kung gawin mong strawberry or mango yung flavor ng ice cream nyo. Ito yung pinaka-basic na flavor, vanilla. Yan. Harap. Treat talaga siya dahil 2-in-1. May chocolate ka na, may ice cream ka pa. So, yung chocolate natin, pwedeng gumamit ng ibang brand ng chocolate. Yung mas mura kasi sa Barrels. Masarap na kasi yung Barrels talaga. Pero kung meron kayong mahanap na mas mura, mas okay. Mas gusto ko siya. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! Pwede mo ibenta ng 15 pesos to 20 pesos ang isang piraso. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago akong magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang maha ni Miss Richelle. At meron siyang puto, kutsinta at leche flan. Meron naman puto bongbong si Miss RM. Eto naman ang mga ground float ni Miss Vanessa. Eto naman ang mango graham leche flan ni Miss Urza. Meron siyang Milo graham float. At meron siyang mga ice cream roll. Eto naman ang mga cakes ni Miss Agnes. Eto naman ang donuts ni Sir JB. At meron siyang cakes and cupcakes. Eto naman ang Oreo at graham balls ni Miss Mayet. Meron siyang chocomallows. Pastillas. Pastimallows. Crinkles with fillings. Blueberry cheesecake.
chocolate mousse, leche flan, ground floats, fishball, carbonara, at meron siya mga cakes and cupcakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. And nag-check ako ng mga messages sa Facebook. Sobrang dami na ng messages talaga. Sorry talaga, late ako mag-reply. So, ginagawa ko, chinecheck ko yung oldest na message, tapos paakyat na. Pagpasensya nyo na talaga ako, minsan lang ako makapag-check ng mga messages ninyo. But again, thank you sa suporta at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!